Class of 2021. Republika ng Pilipinas. Kagawaran ng Edukasyon. Sangay ng Nueva Ecija. Distrito ng Rizal. Mababang paaralan ng General Luna. Araw ng pagtatapos. Panuruang 2020 hanggang 2021. Na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mga kababayan, sabay-sabay po nating ipagmalaking awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitindig, lupa ng araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Iyuko po natin ang ating mga ulo para sa isang panalangin na gagampanan ni Maxine Kate R. Arquero, isa sa mga batang magsisipagtapos. Mahal naming Ama sa Langit, dinggin po ninyo ang aming pasasalamat at panalangin. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa araw na ito. Salamat po sa pagkakataong may pagpatuloy ang aming pag-aaral sa kabila ng pagbabagong dulot na kinakaharap naming pandemya. Maraming salamat po sa ibinigay ninyong mga guro at sa aming punong guro na hindi sumuko upang kami ay gabayan. Kahit isang pagsubok sa kanila ang magabayan kami sa pamamagitan ng aming mga magulang. Nagpatuloy at walang sawang inspirasyon at bumabay sa amin. Basbasan mo din, Panginoon, ang aming mga magulang na hindi nagsasawang magmahal sa amin at naging guro namin sa aming mga tahanan. Lubos po ang aming kagalakan sa mga pagpapalang aming natanggap. Unang-una na po rito ay ang karunungan na nagmula po sa inyo, Panginoon, at ang aming kalakasan na siya mong ipinagkaloob sa amin sa buong paglalakbay namin sa aming pag-aaral sa kabila ng pandemya na aming naranasan. Salamat muli, aming Panginoon, sa isa na namang taong pang-akademiko na nagdaan. Ganon din po sa mga kaalaman na aming natutunan. Ang tagumpay pong ito ay aming nakamit dahil sa inyong pagmamahal at paggabay. Maraming salamat pong muli, aming Panginoon. Lahat po ng ito ay aming pasasalamat at panalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Awitin natin ang himno ng Rehiyon 3. Magmamali,
Sabay-sabay nating awitin ang himno ng sangay ng Nueva Ecija. Ngayon na may ating matutunghayan at mapapakinggan ang pambungad na pananalita na ibibigay ni Renz S. Romualdo, isa sa mga batang magsisipagtapos. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa aming minamahal na taga-Masid Pampurok, Dr. Alex F. Mantili. Sa aming punong guro, Ginoong Andrew C. Tolentino. Sa aming punong barangay, Kagalang-galang Rolando M. Figuracion Sr. Sa aming gurong tagagabay, Ginang Liza S. Natividad. Sa mga guro ng General Luna Elementary School, mga magulang, mga tagagabay, mga kapatid, ako kasama ng mga magsisipagtapos ngayong taong Pampanuruan 2020-2021 ay lubos na nagagalak na ibahagi sa inyo lahat ang mahalagang araw na ito, ang araw ng aming pagtatapos. Ang bawat isa sa inyo na nakibahagi ngayon sa ating pagdiriwang ay may iba't ibang kontribusyon at naitulong sa paglinang at pagtubo sa aming mga magsisipagtapos. Maliit man o malaki, ito ang dahilan kung bakit kami ay nakarating ngayon sa araw na ito. Bawat payo, bawat pangaral at bawat paggabay ay siyang naging baon namin sandata
na nagpatapang sa amin sa araw-araw, napakikidigma sa mga bagay na hindi pa namin alam at matututunan pa lamang sa lahat ng ito. Kami po ay lubos na nagpapasalamat nang magbukas ang pinto ng paaralan ng General Luna Elementary School para sa amin, ay hindi ko inaasahan ang pagbabagong itutulot nito sa akin. Bukod sa pagbabasa ng aklat, paglutas ng mga problema sa matematika at iba pang kaalamang pang-akademika, ay tinuruan din ako ng paaralan upang maging batang matapat, batang maaasahan, batang marunong mag-isip ng kritikal, at higit sa lahat, batang marunong makisama. Ako ay nilinang upang sa paglabas ko sa paaralan sa araw ng aking pagtatapos ay maging handa ako sa anumang hamon ang ibabato sa akin. Ang bawat alaala sa loob ng ating paaralan at mga nabuong pagkakaibigan ay kayamanang hindi matatawaran. Isang pribilehyo ang makapagtapos sa aming mahal na paaralan at isang malaking biyaya ang maipagdiwang ang araw na ito kasama ang aming mga guro at aming mga mahal sa buhay. Hindi man ito ang inaasahan naming pagtatapos, pahahalagan at iingatan pa rin namin ang alaala ng araw na ito sa aming mga puso. At sa paghakbang namin sa susunod na ito ng aming pag-aaral, haharap kami ng buong tapang sapagkat alam namin kayo ay laging andiyan sa aming mga likod, nakasuporta at nakagabay. Pagtatapos na ito ay hindi lamang amin, ito ay tagumpay nating lahat. Muli, maraming salamat at magandang umaga. Mensahe ng pagkilala para sa mga batang magsisipagtapos mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Secretary Leonor M. Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review
and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate, and therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent-teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug, virtually of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually.
I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survive and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate.
You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science, in technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Muli, isang mensahe mula sa Regional Director ng Department of Education Region 3, Ma'am May B. Eclar. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers.
To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Mensahe ng pagkilala mula sa Schools Division Superintendent Sir Jesse D. Ferrer, CESA 5. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, STO members. Sa ating mga mag-aaral, lang po, pinuno ng mga paaralan, mga kawani na nag-aagapay ng ating mga paaralan. Ang taon na panutuan po ito ay naging lukhang mapanghang sa ating lahat, lalong higit sa kawaran ng edukasyon. Sinubok at binago rin ito ang mga pamamaraan sa pagsasapagpapalan ng maraming bagay sa mahal ng hinahangan na ating pinananagutan, lalong higit sa ating hinahangan. Sa gitna ng dalang panganib ng COVID-19 sa bawat isa, pinagtuloy pa rin ang kagawaran ng edukasyon, lalong higit ang ating edukasyon na magpatuloy ng mga paaralan upang sa alam-alam ng kalikasan. Ang paaralan ay nagsikap ng sakripisyo na makapagbigay ng iba't ibang paraan ng pagtuturo sa gitna ng pandemya ng ating pinagdaanan. Tayo po ay nangailangan ng magpalawakan ng medicine ng pagsasanay sa teknologi, mga iba't ibang kapagitan sa pagtuturo, susulat ng mga aralin, at higit sa lahat ay pang-unawa ng operasyon ng bawat isa. Hindi po ringit sa atin na ang mga mag-aaral ay lumang humaharap sa matinding pagsusunod sa magabagong pamamaraan. Ang ito ay hindi ganun madali para sa mga guro bawat. Mapa-online, modular, iba pang pamamaraan ng pagtuturo ay nagkakaroon ng kaaktivan, masundali, maging sa bahagi ng mga guro ng mag-aaral. Ang ating mga guro ay naglaan ng oras at mismo kanilang sarili upang gabayan ang mga mag-aaral sa kabila ng mga balaki ng ating bansa sa mismo mundo ating ginagawa. Hindi hadlang ang layo ng bigat na pinadala upang pagpatuloy ang pagtuturo at paglilingkod sa mga kabataan ng Global Series. Dahil na rin sa epekto ng ating pandemya sa ating ekonomiya,
maraming mga magulang hirapan sa pagpapakalan. Subalit, samahan din kami sa kabila ng lahat hindi iwan sa gitna ng laban. Nais namin kayo sa labanan dahil sa inyong pagpapawala, pakikisa sa mga programa ng ating sa mga guro, patuloy pa natin mahalin ang mga aral na sa ating ibigay ng inspirasyon. Huwag susuko sa paghahanap ng iba't ibang pamamaraan sa pagkabay, pag-alalay, lalo higit sa pagpapagpapagila sa kanilang pag-aaral at pag-abot ng kanilang sa mga magulang, pagkaloob natin sa ating mga anak ang pagtubay ang kanilang kinakailangan sa kabila ng masulian ng ating pag-aaral. Sa panahon ito, mas higit na nangangailangan sila ng ating pagmamahal, ang tinawang gabay at positibong pananaw sa ating sa bawat nobo ano, pag-aaral ng mga magsisipagtapos o computers, lagi natin tatandaan na ang mga bagay na ating natutunan ay dapat makatulong sa ating paglago upang tayo ay makatulong sa mga suliranin ng ating ginagawang pamayanan maging sa mundo. Hindi matatapos sa pag-aaral ng ating pagkakaso at kaalaman, hindi sa pagsasabuhay nito sa paraang may bahagi natin ang muna ng ating paglago sa ating kapwa, sa bayan, at sa buong may kapal na may pagmamahal, mamalasakit at kamabaan. Makakaasa ko kayo na mananatiling kami nagigilitan sa misyon na yun ang ating kagawaran ng edukasyon. Mula sa edukasyon, studio, aralan, pinakamaliit na bahagi ng ating pamilya na mahubog, ginamang ng talino at mga kakayahan ng bawat mag-aaral, hindi lalo't higit ang kanilang pagkatao, pakikipagkapwa at ugnayan sa ating Panginoon. Kalidad ng edukasyon, lalong pagtataging sa gitna ng pandemya. Mula sa lahat ng kawani ng DepEd Schools Division Office ng Nueva Ecija, maligayang araw ng pagtatapos, moving up ceremony sa minamahal naming mga mag-aaral na Novo Ecijano. Ang pagmamahal at pagpapala ng Panginoon may kapal ay lagi nawang sumaan. Mensahe para sa mga batang magsisipagtapos mula sa Tagamasid Pampurok ng Rizal, Dr. Alex F. Mantile. To our intelligent and supportive SDO personnel, headed of course by our beloved SDS, Sir Jesse Doncel Perez. To our two AFDS, Sir Romilo E. Hilario and Dr. Mina Gracia L. Acosta. To our CID Chief, Dr. Jane M. Garcia and ESCO Chief, Sir Luis M. Calzon. To all EPSS and SEPs, FDO personnel in the FDO Nueva Ecija, to all the school heads and teachers, a pleasant day to all. And of course, to our very supportive Municipal Mayor, Honorable Hana Catrina Andres, at sa Sangguniang Bayan, bumabati rin po ako sa lahat ng mga magulang na alam ko pong ngayon ay proud na proud para sa kanilang mga anak. Sapagkat ngayon ang pinakihintay na araw, ang mahalagang araw na ito ng bawat isa na ngayon ay masisipagtapos. Na kung saan ang virtual graduation na ito ay may tatala sa kasaysayang pandaigdigan. Opo, you are now part of world history. The first virtual graduation ever na maaaring hindi na po muling maulit. Because as of now, we are anticipating of the face-to-face classes. Maybe by the year 2022 and onward, dahil po sa
mahusay na pag-roll out ng mga COVID vaccine. So, tama, na-anticipate po natin ang face-to-face by the year 2020. So, congratulations, dear graduates. You have experienced this virtual graduation. Nawa ang mga natutunan nyo sa ating new normal setup of education ay maging pundasyon sa patuloy pa ninyong pagtuklas ng mga karunungan o mga kaalaman. Alam natin hindi naging madali sa bawat isa ang mga naging sitwasyon, hindi lamang ng mga mag-aaral, hindi bagos maging ng mga magulang at hindi sa lahat ang mga guro na siya po nagsiksay upang maipaabot sa ating mga mag-aaral ang iba't ibang modules, class, video lessons, at iba't ibang mga pamamaraan na kung saan maipadaloy ang iba't ibang kaalaman para sa ating mga mag-aaral. So, dear graduate, mabuhay and congratulations to one and all. Mensahe ng pagkilala mula sa Municipal Mayor ng Rizal, Kagalang-galang Hana Katrina L. Andres. Nagpapasalamat ako ang inyong Ate Trina sa inyo dahil natapos ninyo ang isa sa pinakamapaghamong taon sa inyong buhay bilang mga mag-aaral. Bagaman mahirap ang ating sitwasyon dahil sa pandemya, hindi kayo tumigil at hindi nyo sinukuan ang inyong mga pangarap. Saludo ako sa inyo kasama ang buong bayan sa lakas ng inyong kalooban na harapin ang hamon at magpagtagumpayan ito. Ipakita ninyo na maliwanag ang kinabukasan ng ating bayan sa pamamagitan ng inyong patuloy na pag-aaral. Hindi pandemya ang kikipin sa inyong mga pangarap. Tayo ay sintigibay ng mga kawayan na kahit anong lakas ng unos ay mananatiling nakatayo. Mayuyugyog, ngunit hindi matutumba. Nagpapasalamat din tayo sa inyong mga guro na nag-aalay ng buhay at di alintana ang puyat, pagod at maaaring exposure sa COVID-19 dahil sa kanilang dedikasyon na ihatid ang binhi ng kaalaman sa inyong mga tahanan. Nariyan ang iba't ibang strategiya, katulad ng modules, TV productions, at iba't ibang online content upang maging malago ang inyong mga pag-aaral sa loob ng inyong tahanan. Gayon din po, saludo ako sa inyong mga magulang na hindi pagsuko para sa inyong mga kinabukasan. At hindi pinili ang inyong paghinto sa kabila ng pandemyang nararanasan natin. Tunay nga na ang mga magulang hindi uunahin ang sarili bagkus ay gagawin ang lahat para sa kanilang mga anak. Sa inyo, mga minamahal kong graduates, lagi sana ninyong nasa isip na narito ang pamahalaang bayan para sa inyo. Kasama ninyo kami sa laban sa abot ng aming makakaya, hanggang sa maabot ninyo ang lahat ng inyong pangarap para sa inyong mga sarili, sa inyong pamilya, para sa Diyos at para sa bayan. Iisang puso at isip tayo sa pagtatagumpay para sa inyong mga plano sa buhay at para mapagtagumpayan natin ang COVID-19. So, magandang araw po. Muli, congratulations at kaawaan nawa tayo ng Panginoon. Kaawaan nawa tayo ng Panginoon. Mensahe ng pagkilala mula sa punong barangay ng General Luna, Kagalang-galang Rolando M. Figuracion Sr. Una sa lahat ay magandang umaga po sa inyo lahat, lalo po sa mga magulang na nandito ngayon, sa mga teaching force na nagsakripisyo para kahit na COVID ay nakasurvive po tayo sa mandato ng Department of Education. At sana po ituloy-tuloy po natin hanggang sa makasurvive tayo sa pandemic nito. At sa mga magsisipagtapos, sana ipagpatuloy natin ang nasimulan natin hanggat hindi matapos yung pandemya. Alam niyo po mga anak, pagka po iniisip natin yung problema natin tungkol sa sakit na yan, ay lalo mawawala po yung lakas ng loob natin. Pero sabi nga nila,
ang mga Pilipino daw ay mga matibay ang bibig at mga intelligente. Okay, ulit ko, binabati ko ang mga sisipagtapos, lalo po sa ating mga magulang na nagsakripisyo, mga teaching force na nagbigay ng suporta at nakaantabay sa mga magulang at mga estudyante. Kahit na mayroon tayong mga problema sa national, ito nga, yung pandemic na ito ay nakasurvive pa rin sa atin. Sana ituloy-tuloy po natin ang pagkakaisa, pagtutulungan ng lahat. Magandang mga po sa inyo. Ang huling magbibigay ng mensahe para sa mga batang magsisipagtapos ay ang aming punong guro, Ginoong Andrew C. Tolentino. Binabati ko ang mga magulang sa taong panuroang 2020-2021 sa inyong pagpupunyagi ng ating mga anak sa pagtapos natin. Tunay nga na ang kabataan ay pag-asa ng ating bayan, sabi ni Dr. Jose Rizal. Kaya pagpatuloy po natin ang ating pagsikay, pagpupunyagi para marating po ng ating mga graduates, ng ating mga kabataan, ang tunay na pag-asa ng ating bayan. Sa muli, congratulations sa mga graduates, congratulations po sa mga magulang, sa ating mga guro na nagsikhay sa buong taong pagtuturo sa ating mga anak. Maraming salamat. Ngayon, natutunghayan natin ang paghaharap sa mga batang magsisipagtapos sa pangunguna ng ating punong guro, Ginoong Andrew C. Tolentino. Sa bisa ng kapangyarihang ginawad sa atin ng kagawaran ng edukasyon, ay buong puso kong iniharap sa inyo ang mga batang magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021. Ang mga kabataang lalaki na 16 at ang kabataang babae na 21 na binubuo ng 37 batang magsisipagtapos sa taong panuruan ito. Maraming salamat. At upang pagtibayin ang kanilang pagtatapos, pakinggan natin ang ating taga-Masid Pampurok, Dr. Alex F. Mantile. Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng ating tagapamanihalang pasangay, Sir J.C. Dancel Ferrer, matapos kayong iharap ng inyong punong guro at patunayan na kayo ay malulahati na katugon sa kurikulum na tinakda ng kagawaran ng edukasyon, ang inyong pagtatapos sa araw na ito ay aking tinatanggap at pinagtitibay. Kung kaya kayo ay may karapatanang tumanggap ng sertipiko ng pagtatapos. Congratulations, dear graduates! Ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuroang 2020 hanggang 2021. Antonio Eliseo II T. With honor. Apelido, Christian Ray B. Asuncion Loreto Jr. D. Costales J.R.M. Danglapin King Kennard L. De Jesus Jerohan A.
with honor. De la Cruz Emmanuel B. Domingo Benji S. Domingo Lester M. With Domingo Sanjo Y. Estrellón Jovincent F. Macamos Bidan A. Mina Alwin John M. Natividad Michael Dave V. With honor. Romualdo Renz S. With honor. Villafania Jomari A. Abril Lizelle M. With honor. Acosta Jeline G. Agapito Roshane M. Alfaro Valerie N. With honor. Apelido Camille Joy A. Apelido Diana F. Arquero Maxine Kate R. With honor. Cariaga Harfita A. Castillo Jenny Babe M. Danglapin Anika Joy L. Dimasakat Samea Lily D.
Manangan Charlene N. Manuel Shena May, with honor. Martine Josephine F. Natividad Jamel G. with honor. Pelagio Charis C. with honor. Pilayan Micaela L. Rubin Cyril B. Santiago Tricia May A. with honor. Tolentino Cristina M. Inigo Cristina M. At para magbigay ng mensahe mula sa kinatawan ng mga nagsipagtapos, Jamel G. Natividad. Isang mapagpalang umaga po ang aking nais ipabatid sa ating taga-Masid, Pamporo, Dr. Alex F. Mantile, sa ating punong barangay Ginoong Rolando M. Figuracion Sr. at sa kanyang mga kagawad sa ating barangay na laging nakaagapay sa ating pangangailangan sa paaralan, lalo na ngayong panahon ng pandemya, sa ating punong guro noong Andrew C. Tolentino na nagmulat sa aming mga magsisipagtapos ng kahalagahan ng kalikasan sa ating buhay, panahon man ng pandemya o hindi. Sa aming mga naging guro sa minamahal naming paaralan mula kindergarten hanggang sa kasalukuyan. Salamat sa lahat ng aral na inyong ibinahagi sa amin, sa aming mga magulang, kapwa ko magsisipagtapos at mga kaibigan. Lubos po ang aming pasasalamat na nakatungtong kami sa lugar na ito ang aming pagtatapos. Ngayong araw, kasama at saksi ang aking mga kamag-aral at mahal na guro. Ating ipagdiwang ang ating tagumpay sa kabila ng lahat ng paghihirap at sakripisyo. Sa oras na ito, ating sariwain ang mga nagdaang panahon kung saan naranasan nating isakripisyo ang oras ng paglaro at oras ng pagtulog upang gumawa ng takdang aralin at paghandaan ang mga pagsusulit. Napangiti ako tuwing naiisip ko sa lugar na ito ako natutong magsulat, magbilang, magbasa, maglaro ng SOS, gumawa ng eroplanong papel, maglaro ng tetayaan tuwing bakanting oras, tumakbo pa uwi habang umuulan, magtanim at magdilig ng gulay sa likod ng paaralan, at magkaroon ng paghanga. Napakalaki ng naging papel ng institusyong ito sa paghubog ng aking personalidad, pagpupuro at paraan ng pag-iisip. May mga pagkakataong naranasan ko ang maraming pagsubok, ngunit ang lahat ng ito ay naging madali lamang sa tulong ng aking mga guro, kamag-aral at mga magulang. Naging masaya ang pananatili ko rito sa ating mahal na alma mater. Natuto ako ng may ngiti sa aking mga labi.
sa aming mahal na paaralan, General Luna Elementary School. Maraming salamat sa 6 na taong pag-aalaga, pagmamahal at paggabay. 6 na taon at ngayong araw ng aming paglisan, hindi upang ikaw ay talikuran at limutin, ngunit upang tumungtong na naman sa panibagong kabanata ng aming buhay. Magkahalong lungkot at saya ang nararamdaman ko sa araw na ito. Masaya dahil sa wakas ay nakamit ko na ang unang hakbang patungo sa tagumpay, at malungkot dahil kailangan kong lisanin ang mga bagay na nakagawian ko na. Batid ko pong naging malaking dagok ang pandemyang ito sa ating lahat. Mahigit 1 taon rin ang nailagak para rito na kung saan ay iniisip ko ang saya sana kasamang matuto ang aking mga kamag-aral. Madaming alaala ang nakabaon sa isip at puso ko na hindi ko basta-bastang makakalimutan. Ang pandemyang ito ang sumukat sa katatagan nating mga mag-aaral, kung paano natin matututunan ang mga aralin upang tayo ay pumasa. Salamat sa matyagang pagtuturo at paggabay sa amin sa aming pag-aaral. Mahal namin magulang, ate, kuya, tito at tita. Minsan nga pati lolo at lola ay kasali na sa pagmumudyo. Naging mahirap man ang mga aralin, ngunit inyo itong pinadali, sapagkat alam ko na nasa likod namin kayo. Sa aming guro na matyagang nag-print, nag-provide ng aming pangailangan na kahit suko na ang kanyang bulsa, printer, pati na ang mga mata sa puyat, pero sige pa din dahil sa pandemyang ito, hindi dapat masakripisyo ang pag-aaral naming kabataan. Sabi ko nga, pandemya ka lang, kabataan kami. At naniniwala ako na kami ang pag-asa ng ating bayan. Tulad ng sabi ni Dr. Rizal, laban lang mga kapwa ko magsisitapos. Modular man, alam kong sa puso natin nakita natin ang halaga ng edukasyon sa ating buhay. At dahil sa modular na ito, lalo kong tiningala ang aking mga guro. Ngayon ko, higit na nakita ang halaga nila sa buhay naming mag-aaral. Mga ma'am, utang namin sa inyo ang lahat ng natutunan namin sa paaralan. Nawa, ito ay madala namin saan man kami pumunta. Sa aming mga magulang, walang salita ang pwedeng makapaglarawan kung gaano kami ka-thankful sa lahat ng inyong sakripisyo, lalo sa huling taon namin sa elementaryo. Mas puyat, mas pagod, ngunit hindi sumuko. Pilit na inaaral ang lahat ng nasa module upang mas maayos ninyo maipaliwanag sa amin ang mga aralin. Sa aming pagtatapos, ito ay aming alay sa inyo, nanay, mama, mami, tatay, papa, daddy. Sa inyo po ang pagpupuri sa lahat ng nakamit namin. Naalala ko pa noong unang beses akong nangarap. Ang pangarap ko lang noon ay makapagtapos upang hindi masayang ang paghihirap ng aking mga magulang at upang sa gano'y makatulong ako sa oras ng aking paglaki. Pero sadya talagang napakabuti ng Panginoon dahil mas higit pa niya kanyang ginigay. Sa mga kapwa ko magsisipagtapos, ngayon ay ililipat na natin ang ating mga sulong sa susunod na parte ng ating mga buhay. Sama-sama nating pag-ingatan ang apoy na dala nito upang sama-sama rin nating maabot ang ating mga pangarap. Magkakaroon na tayo ng mga bagong adhikain, bagong pagkikipagkaibigan, mga bagong bagay na kasabikan at mga bagong pagsubok. Ngunit taglay ang mga bagay na natutunan natin dito sa General Luna Elementary School. Marahan at masigasig tayong sumulong patungo sa ating mga pangarap. Sa gitna nito, hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok na darating. Ngunit ang ating pagnanais na makamit ang ating mga pangarap ang magsisilbing inspirasyon natin upang hindi sumuko. Magkakaroon ng mga bagay na walang kasiguraduhan, ngunit dala ang liwanag ng karunungan sa ating tangan. Ituturo nito ang tamang daan. Mga kapwa ko magsisipagtapos, pasalamatan natin ang ating Panginoon sa walang sawa niyang paggabay at pagpapala. Ang ating mga guro na hindi humintong gumabay, ating mga magulang na walang katapusang sumuporta sa mga nagdaang taon at sa mga kaibigan nating kasama nating naglakbay. Hindi po namin ito kayang nawala kayo. Sabay-sabay po nating silang palakpakan. Bilang aking huling sambit, atin pong maging sandalan ang bawat isa. Kaya
basta sama-sama. Maraming salamat po. At para magbigay ng pangwakas na pananalita, narito ang Pangulo ng General Luna Teaching Force, Ginang Julie C. Katigday. Good morning, everyone. On behalf of General Luna Elementary School Teaching Force and parents, we would like to congratulate the graduates of this school year 2020-2021. Salamat dahil kahit meron tayong kinakaharap na pandemya, kayo ay nagpatuloy pa rin sa inyong pag-aaral. Again, congratulations and mabuhay kayong lahat. Mula sa mababang paaralan ng General Luna, kami ay taus-puso na nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa sa araw na ito.